Mabuhay, mabuhay! Ako nga po pala si Teacher Luna at ako ang inyong magiging teacher para sa Session 9. Very good, tayo ngayon ay nasa Session 9 na. Sino dito ang nakakompleto ng Session 1 to Session 8? Very good, talagang hindi nila pinapalagpas ang mabubuting balita ng ating Panginoon. Yung iba dyan baka inaantok pa, kaya kailangan magising ang ating diwa. Tayo ngayon ay kakanta. Hi kids! So kantahin natin ang ating song, I'm Gonna Live So God Can Use Me. So habang kinakanta natin, lagyan natin siya ng action. Sabi dun sa song, I'm gonna live so God can use me anywhere, Lord, anytime. Okay? So I'm gonna live so God can use me anywhere, Lord, and anytime. So yung live ay papalitan naman natin siya ng lyrics na work. So, I'm gonna work so God can use me anywhere, Lord, anytime. After ng work, papalitan natin siya ng pray. I'm gonna pray so God can use me. So, pare-pareho lang yung mga action natin. Yun lang yung mga papalitan natin. And after ng pray, I'm gonna sing so God can use me. So, napakadali lang, di ba, kids? Kaya naman, kantahin natin ang ating song. I'm gonna live so God can use me anywhere, Lord, anytime. I'm gonna live so God can use me anywhere, Lord, anytime. I'm gonna work so God can use me anywhere, Lord, anytime. I'm gonna work so God can use me anywhere, Lord, anytime. I'm gonna pray so God can use me anywhere, Lord, anytime. I'm gonna pray so God can use me. Mukhang gising na gising na ang diwa ng bawat isa. Tayo naman ngayon ay mananalangin. At susundan niyo po si teacher sa panalangin. Panginoon, salamat po sa araw na ito na kami ay muling nagkasama-sama upang matuto ng iyong mga salita. Salamat din po sa kalakasan na iyong ipinagkaloob sa bawat isa. Bigyan mo rin po kami ng karunungan upang patuloy na maintindihan, maisa-isip, maisa-puso, at maisa-buhay ang aming aralin sa araw na ito. We love you, Lord Jesus. This is our prayer. Amen. Bago po tayo mag-proceed sa Session 9, tayo muna ay magbabalik-aral sa Session 8. Ano po kaya ang title ng Session 8? Sabay-sabay pong babanggitin. 1, 2, 3, go! Very good! Ito ay pinamagatang Healing Together. Ano-ano naman po yung mga aral na napulot natin?
it is difficult to heal alone. Being with other people may help us heal better. Very good. Kalawa naman, God has many healing partners, including doctors, nurses, pastors, teachers, family, and even our friends. And lastly, ang mga taong nasa paligid natin ay may iba't ibang kaparaanan upang tayo ay tulungan. At huwag natin kakalimutang magpasalamat. Sino naman po dito ang nakakaalala ng pamagat ng kwento sa Session 8? Tama, ito ay may pamagat na paralytic man na matatagpuan sa Mark chapter 2 verses 1 to 12. Ano po ang ginagawa ni Jesus sa bahay? Tama, siya ay nangangaral at napakaraming tao noong panahon na yon. At meron pang dumating, sila naman ay may buhat na paralitikong lalaki. Ilan kaya ang may buhat sa paralitikong lalaki? Tama, sila ay 4. Pinagaling po ba ni Jesus yung paralitikong lalaki? Opo. Very good naman kayo. Talaga natatandaan yung napag-aralan sa Session 8. Ngayon naman, tayo ay magproposed na sa Session 9. Welcome sa ating Session 9. Ito ay may pamagat na Healthy Attitude or Act of Gratitude. Teacher Luna, ano naman pong ibig sabihin yan? Malalaman natin yan sa pagpapatuloy ng Session 9. Meron tayong panibagong awitin na matututunan sa araw na ito. Ating pong sabayan at damhin ang awitin ito. Nothing I can do, and yet here I stand to offer all I am and give myself completely, Lord, to you. Take my life, a living sacrifice. I know that it's the that I can do. Make my life the living sacrifice, holy and acceptable to you. I cannot be content until I reach that place. How little I Lord, break down my will, make my desires your own. I long to give my everything to you. Take my life, a living sacrifice.
ilang katanungan lamang po si Teacher Luna. Base po sa lyrics ng kantang ito, ano po kaya sa tingin nyo ang nais iparating ng composer? Kailan po ang huling pagkakataon na may taong gumawa ng mabuti sa inyo? At sa paanong paraan nyo naman po siya napasalamatan? Salamat sa inyong sagot. Si God, binigyan niya tayo ng buhay. Ito po ay walang bayad. Libreng-libre lamang at ang pinakamainam na paraan para maipakita natin ang ating pasasalamat sa Kanya ay ialay ang ating buhay. Very good. At sikapin natin na ma-please si Jesus sa paraan ng pamumuhay natin at mag-glorify ang Kanyang pangalan. Handa na po ba kayo para sa panibagong kwento? Very good. Mukhang handang-handa na talaga sila. Pero, bago simulan ni Teacher Luna ang kwento, nais ko po muna na ipikit natin ang ating mga mata. Very good. At papakinggan lamang po ang istorya. Ang ating kwento ay pinamagatang Pinagaling ang 10 Kitungin. Ano nga po ulit ang pamagat? Very good. Pinagaling ang 10 Kitungin. Ito ay matatagpuan sa Lucas, Kabanata 17, mga talata 11 hanggang 19. Or sa English, Luke chapter 17, verses 11 to 19. Naglalakbay si Jesus patungo sa Jerusalem. At nadaanan niya ang hangganan ng Samaria at ng Galilea. Sa pagpasok niya sa isang nayon, siya ay sinalubong ng 10 kitungin. Ilan nga raw po ang sumalubong sa Panginoon? Tama, 10. Ano po kaya ang kanilang sakit? Very good, sila ay may sakit na ketong. Sa pagpapatuloy ng kwento, sila ay tumigil sa may kalayuan at sumigaw, "Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin." Pagkakita, sinabi ni Jesus na lumakad na kayo at magpatingin sa mga pari. Walang tanong-tanong, sila ay sumunod. Habang naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis. Ano nga pong nangyari sa kanila? Very good, sila ay gumaling at luminis. Nang mapunan ng isa na siya'y magaling na, siya ay bumalik at nagsisigaw ng pagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y isang Samaritano. "Hindi ba't 10 ang aking pinagaling at nilinis?" tanong ni Jesus. "Nasaan ang 9? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito?" At sinabi sa kanya ni Jesus, "Tumayo ka at umuwi na, sapagkat pinagaling ka ng iyong pananampalataya." At dyan nagtatapos ang ating kwento. Maaari na po kayong dumilat. Ngayon naman, ating pagtuunan ng pansin ang tatlong mahalagang pangyayari sa kwento. Una, nung naglakbay si Jesus patungo sa Jerusalem, siya ay minakasalubong 10 kitungin. At tumigil sila sa may kalayuan at sumigaw ng Jesus, "Mahabag po kayo sa amin." Ngunit bakit kaya hindi na lamang sila lumapit kay Jesus? Dahil po, nung panahon ni Jesus, pinag-uugnay ng mga tao ang pagkakasakit at ang kasalanan. Ibig sabihin, kapag may sakit ang isang tao, siya ay nakagawa ng masama o ng kasalanan. At sila ay pinapalayo sa komunidad. At siguro, narinig nila ang pagtulong ng Panginoon, ang pagpapagaling ng Panginoon, at naisip nila na si Jesus lamang ang makakapagpagaling sa kanila. Kaya naman, pumunta sila sa Panginoon at naghingi ng tulong.
Ngunit, base sa kwento, ano kaya ang ginawa ng Panginoon? Pinagaling ba sila agad ng Panginoon? At dyan pumapasok ang ikalawang pangyayari. Pagkakita sa kanila, sinabi ni Jesus na lumakad na kayo at magpatingin sa mga pari. Noon po, kapag magaling na ang isang tao, kailangan niya magpatingin sa mga pari upang i-confirm na magaling na talaga siya at pwede na siyang bumalik sa komunidad na kanyang kinabibilangan. At dahil may pananampalataya ang 10 ketongin na iyon sa ating Panginoon, hindi na sila nagtanong, sinunod agad nila yung sinabi ng Panginoon at lumakad na sila. Imagine natin no, yung kanilang sakit na nararamdaman. May sakit sila sa balat, ang ketong, at pinapaalis din sila ng mga tao, kailangan malayo sila sa kanilang komunidad. Kaya naman, laking tuwa nila nang malaman nilang gagaling na sila. E tayo naman kaya, ano kaya ang magiging reaction natin kung katulad din tayo doon sa mga ketongin na yon at nararanasan din natin ang kanilang nararanasan. Sa ikatlong pangyayari naman, sa 10 ketongin, isa lamang ang bumalik at ito ay isang Samaritano. Ang Samaritano ay kinoconsider bilang an important sa Jewish society. Ngunit siya lamang ang nakaisip na bumalik upang magpasalamat at magpuri sa Diyos. Si Jesus maaaring na-disappoint siya, ngunit pinagpatuloy niya ang kanyang pag-demonstrate ng grace at pagpapakita ng unconditional love sa mga tao. Kahit na pwede naman niyang parusahan ito or hayaan niya na magkasakit ulit sila, ganun kabuti ang ating Panginoon. At si Jesus ay na-please siya sa ginawa ng Samaritano ito. Kaya ang sabi niya, tumayo ka at umuwi na. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Pinagaling ng Panginoon ang lalaking ito, hindi lamang sa physical, kundi sa spiritual din. Oops, bago natin sila husgahan, isipin din natin yung mga ginagawa natin. Baka pagkarinig natin ng istorya ay hinusgahan agad natin sila na hindi natin namamalayan na minsan tayo ay nagiging katulad pala ng siyam na ketongin na iyon. Sa paano para naman po, teacher muna? Minsan kapag may karamdaman tayo o may problema tayo, nananalangin tayo sa Lord, humihingi tayo ng tulong. At kapag na-receive natin yung kagalingan o yung tulong, naalala pa ba natin na bumalik or mag-pray sa Panginoon para magpasalamat at magpuri? Naalala pa ba natin yung presensya ng Panginoon na tumulong sa atin sa pagkakataon na tayo ay nahihirapan o tayo nagkakasakit? Maaring sabihin niya na, opo, Teacher Luna, naaalala ko po mag-pray para magpasalamat sa Panginoon sa pagpapagaling sa akin. Pero naisip ba natin yung mga ginagawa ba natin bagay ay nagre-reflect ng pagpapasalamat natin sa Panginoon? Minsan nagkakasakit tayo dahil sa kababayaan natin sa ating sarili, kumakain tayo ng mga hindi masusustansyang pagkain, nane-neglect na natin yung proper hygiene, at maaaring yung iba nga sa atin ay madalas magpuyat, at kumagawa pa ng ibang bagay na maaaring magdulot ng pagkakasakit. Sa tingin nyo, nag-glorify ba ang Panginoon sa mga ginagawa natin na nagpagaling sa atin? Noong una pa lamang, gusto na ni Jesus na ma-enjoy natin ang ating buhay at magkaroon tayo ng masaganang buhay. Kaya naman, huwag nating kakalimutan na magpasalamat at magpuri sa Kanya. Sino dito ang nakakaalam kung ano ang mainam na paraan upang maipakita ang ating pasasalamat sa Panginoon? Tama, ingatan natin ang ating katawan. Huwag tayong gagawa ng anumang bagay na ikasisira o ikarurungis ng ating katawan maging ng ating kaluluwa. At pakanaisin natin na mag-improve tayo para mag-glorify ang Panginoon sa pamamagitan natin. At lagi nating tatandaan ang ating katawan, ang templo ng banal na Espiritu. Tayo naman po ngayon ay darako na sa ating memory verse. Sabayan niyo po si Teacher Luna sa pagbabasa ng ating memory verse. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds, how God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103, verses 2 to 3. For the second time, basahin po natin ang ating memory verse. 1, 2, 3, go!
Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Ngayon naman po, unti-unting babawasan ni Teacher Luna yung mga nakalagay dyan para ma-memorize po natin. So nakikita nyo po, meron na pong mga iilang salita ang tinanggal ni Teacher Luna. Titignan po natin kung natatandaan nyo po pa kung ano yun. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Very good! Ngayon, babawasan ulit ni Teacher Luna. Sabay-sabay po ulit natin basahin. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Very good. Babawasan ulit natin. Sabay-sabay po ulit natin basahin. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Very good. Babawasan ulit natin. Okay, 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Very good. So, babawasan ulit natin. Sabay-sabay po ulit natin basahin. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Sabay-sabay po ulit natin basahin. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Very good! Ngayon naman, susubukan ni teacher na tanggalin lahat. Titignan natin kung nakabisado pa ng lahat. Okay, sabay-sabay natin i-recite ang ating memory verse. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Very good! Mukhang kabisado na ng lahat. Kung mapapansin niyo po sa ating memory verse, meron na po nakalagay na A, B, C, D, E, F, and G. Sasabihin niyo po kay Teacher Luna kung ano po yung letter na ilalagay para maayos po natin ang pagkakasunod-sunod ng ating memory verse. Ready na po ba ang lahat? Okay, ready na sila. Base po sa inyong pagkakatanda sa ating memory verse na nirecite natin kanina, ano po kaya ang mauuna? A, B, C, D, E, F, or G? Tama! Ito ay ang letter E. Ano naman po kaya ang sunod? Tama! Letter G. Bless the Lord! Anong letter naman po kaya ang susunod? Very good! Letter F and never forget. Anong letter po ang susunod? Very good! Letter B, all His good deeds. Ano naman po ang susunod? Very good! Letter D, how God forgives. Ang next letter, C, all your sins. And syempre, ang natira na lang sa atin ay letter A.
Ayan, very good. Kompleto na ang ating memory verse. For the last time, sabay-sabay po natin basahin. 1, 2, 3, go. Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. At dahil tapos na tayo sa ating memory verse, tayo naman ngayon ay mag-activity. Excited na ba kayo? Ang gagawin natin ngayon ay collage. Ang mga materials na kakailanganin natin ay 1/2 sheet of cartolina, pwede rin bond paper, pictures from magazine na nagpapakita ng healthy lifestyle katulad na lamang ng pag-inom ng tubig, pagkain ng prutas, pagkain ng gulay, pagtulog, proper hygiene, exercise, at marami pang iba. Siyempre, para sa pandikit, kailangan natin ng glue, pwede rin paste. At kailangan din natin ng scissor. Sa paggamit ng scissor, mas mainam po kung magpapaguide kayo sa mga mas nakakatanda sa inyo pong paligid. And kailangan din natin ng writing materials katulad ng pencil, ballpen, marker or pentel, pwede rin crayons. Pwede po kayong mag-partner-partner or pwede rin na 5 tao sa isang grupo. At ang ating collage po ay pinamagatang Healthy Attitude or Act of Gratitude. Ito po ang finished product ng gawa ni Teacher Luna. Sure na sure ako na maganda ang gawa ng bawat isa. Nag-enjoy po ba kayo sa ating activity? Si Teacher Luna rin po ay nag-enjoy. For the last time po, sabay-sabay po natin i-recite ang memory verse. 1, 2, 3, go! Let my whole being bless the Lord and never forget all His good deeds. How God forgives all your sins, heals all your sickness. Psalm chapter 103 verses 2 to 3. Bago po tayo mag-proceed sa ating closing prayer, inaanyayahan ko po ang lahat na kantahin po natin muli ang Living Sacrifice. Atin pong sabayan at damhin ang awiting ito. There's nothing I can do, and yet here I stand to offer all I am and give myself completely, Lord, to you. Take my acceptable to you. Take my life.
Tayo naman po ngayon ay darako na sa ating closing prayer. Inaanyayahan ko po ang lahat na ipikit ang ating mga mata. Damhin natin ang presensya ng ating Panginoon at kausapin natin siya sa diwa ng isang panalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lubos na nagpapasalamat sa panibagong araw na aming napagtagumpayan, Panginoon, panibagong araw na punong-puno ng kaalaman. Maraming salamat din po sa iyong mga paalala na hindi lamang prayer ang way upang makapagpasalamat kami sa iyo, kundi maging ang pag-iingat sa aming mga katawan sapagkat ito ang templo ng banal na Espiritu. Maraming salamat din po sa mga bata na naglaan ng kanilang oras upang makapakinig ng iyong mabubuting salita. Ito po, Panginoon, nawa ang maging simula upang ialay namin ang aming buhay sa iyo. Gamitin mo po kami, Panginoon, saan mo man nais, saan mong paraan mo po nais. At nawa, ikaw ang makita sa buhay ng bawat isa. We love you, Lord Jesus Christ, in Jesus' mighty and holy name. Amen. At dyan nagtatapos ang ating session 9. Maraming salamat sa inyong pakikinig at nawa, nag-enjoy ang bawat isa. Inaanyayahan ko ang lahat na bumalik na maaga para sa ating session 10. Paalam!